Palakpakan muli natin ang ating Panginoong Yesus. Hallelujah! We give you praise O God. We give you glory and honor. We exalt you, Jesus. We exalt you, Holy Spirit. We exalt you, Father God in heaven. Fill this place with your presence, O God. Fill this place with your presence, Panginoon. Yan po ang isang dalangin ko sa araw na ito, Panginoon. Iparanas mong yung presensya. Samahan mo kami sa lugar na ito. Muli, katagpuin mo ang bawat isa. Salamat, Lord, sa iyong presensya. We claim it that you are with us today, O God. Fill this place with your presence. Hallelujah, hallelujah. Minsan pa po, palapakin natin si Lord. Amen. Alam niyo po, yung text natin ngayon is dalawa. Dalawa po yung ating text. At uh, medyo, ito po, ay babasahin ko siya ngayong umaga. At maintindihan natin sapagkat napakahalagang mabasa natin parehas para madali na at mas maunawaan natin at ma-absorb natin kung ano ang tinuturo ng Panginoon. Ito po yung unang text na meron tayo. Ito po madalas ko po itong ma-share. Pero dito po sa mga sa text na ito sa pag-aaral na ito, especially in Luke chapter 5 verse 1 to 11, men. Uh, marami na nakakaalam ng na mga uh, aral dito. Ito po 'yung patungkol kay Pedro na nangisda, men. Alam natin 'yon. At ah uh, Uh, isa po sa mahalagang mensahe, somehow, ay hindi nakikita. Pero yan po yung tinuro ni Lord ngayong umaga. Ano ba ang isang mahalagang mensahe dito po sa Luke chapter 5 verse 1 to 11 nung si Jesus ay, uh, nung sila Pedro po ay nangingisda. Mga magagaling na mangingisda. Pero nakita natin kung anong nangyari sa kanila. Ngayong umaga, maunawaan po natin yan. Itong dalawang story na ito in Luke chapter 5 verse 1 and uh, another john chapter 21 verse 1 to 12 so let's read it ito pong unang uh, text natin siguro ngayon pa lang gusto ko tawagin natin itong unang uh, text natin is the first story luke chapter 5 verse 1 to 11 is our first story na papakinggan natin and the second one john 21 verse 1 to 12 is a second story para mas madali natin siya makuha amen so let's read the first story After our text today, ito po ang sabi ng, uh, <clears throat> ng ating text. Verse 1. <clears throat> Now it happened that while the crowd was pressing around him and listening to the word of God, he was standing by the lake of uh, Gennesaret. That is our Lord Jesus Christ, kapatid na nakatayo. Verse 2. And he saw the boats lying at the ends of the lake, but the fisher's men had gotten out of them and were washing their nets. Inuhugasan na kanilang mga nets. Verse 3, and, and he got into the one of the boats which uh, was Simon and asked him to put out a little way from the land and he sat down and began to teaching the people from the boat. When he had finished speaking, our Lord Jesus Christ, matapos siya magsalita, he said to Simon, put out into the deep water and let down your nets for a catch. Verse 5, Simon answered and said, ito pong sagot ni Pedro, Master, work hard all night and caught nothing. But I will do as you say and let down the nets. When they had done this, They enclosed a great quantity of fish and their nets began to break. Verse 7 So they signaled to their partners in the other boat for them to come and help them, and they came and filled both of the boats so that they began to sink. But when Simon Peter saw that he But when Simon Peter saw that, he will, uh, he fell down. He fell down. He fell down at Jesus' feet, saying, "Go away from me, Lord, for I am a sinful man." Verse nine. For amazement had seized him and all his compassion, companion, because of the cuts of fish which they had taken, and so also were James and John, sons of Zebedee, who were partners with Simon. And Jesus said to Simon, "Do not fear; from now on you will be catching up men, catching men." Verse eleven and last verse. When they had brought their boats to land. They left everything and followed him. Sumunod sa Panginoon. Ito pa yung ating second uh, story, uh, second text natin. and We called it our second story. Yeah. John chapter 21 verse 1 to 12. After these things, Jesus manifested himself again to the disciple at the Sea of the Tiberias, and he manifested himself in this way. Verso 2. Simon Peter, Thomas called uh, Didymus and Nathaniel of Cana in Galilee, and the sons of Zebedee and two others of his disciples were together. Simon Peter said to them, "I am going fishing." They said to him, "We will also come with you." They went out and got into the boat, and that night they caught nothing. But when the, when the day was now breaking, Jesus stood on the, on the beach, yet the disciples did not know that it was Jesus. So Jesus said to them, Children, you do not have any fish, do you? They answered him, No. And he said to them, cast the net on the right-hand side of the boat and you will find a catch so they they cast and then they were not able to haul it in because of the great uh, numbers of peace. verse 7 therefore that disciples whom Jesus loved said to Peter it is the lord So when Simon Peter heard that it was the Lord, he put his outer garments on for that was a strip for work and threw himself into the sea. But the other disciple came in the little boat, for they were not far from the land, but about 100 years, 100 yards away, dragging the net full of, full of fish. Verse 9: So when they got out on the land, they saw a charcoal fire already, laid and fish placed on it and bread. Jesus said to them, Bring some of the fish which you have now caught. Simon Peter went up and drove the net to land, full a large piece, a hundred and fifty-three. And although there were so many, the net was not torn. Jesus said to them, Come and have breakfast. None of the disciples ventured to question Him. Who are you? Knowing that it was the Lord. And last verse. Ah, okay na. Tayo po, palapakan natin si Lord. Hallelujah! Father God in heaven, we give you praise. Salamat pa muli, Panginoon. Salamat sa pagkabasa pa lang na yung salita dito po sa first story and second story, Panginoon, na... Marami kang ituturo, Panginoon. Napakahalaga nito sa aming buhay. Panginoon, ano po ba tinuturo mo? Napakaraming aral na ituro na Panginoon sa maraming pagkakataon. But today, thank you once again for allowing us to learn the one of the most important message, Panginoon, na nais mo, Panginoon, na marinig namin at matutunan namin sa umagang ito through this uh, two stories God. Pagpalaan nyo kami at maunawaan namin ang lahat ng aming binabasa ngayong umaga. Prepare our hearts. Hawin mo lahat ng balakit. Minsan pa, O oh Diyos, samahan po kami. Fill this place with your presence. Continue to bless your people today sa pangalan ni Sa pangalan ni Thank you for your goodness, Panginoon. Igawad mo habag at grasya. Kami man ay nagkulang at nagkamalit, nagkasala. Minsan pa, igawad mo habag at grasya. Patawarin mo ang lahat na nagkasala sa ngayong umaga at linisin mo pong aming puso, ang aming kaisipan, ang aming paningin, ang aming kaluluwa, Panginoon. May insert us, O God. Take away everything that not blessing before you. Make us holy today as we hear and receive and help us to believe your words. And help us to hold on to your words, O God. Give us knowledge and understanding by the help of the Holy Spirit right now. Bless your people, strengthen and empower us. In Jesus' name we pray. Everybody say amen. Amen! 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 Isa pa po, palapangan natin ang ating Panginoong Salamat po sa umagang ito. So ito po, sabi ko nga kanina, Let's call our uh, first text as a first story and the second uh, text natin is the second story natin. Ayan, so salamat po sa Panginoon ngayong umaga na patuloy po tayong turuan ng Panginoon. So una, ano po ba unang dapat nating aralin ngayong umaga, kapatid, dito po sa ating uh, sa binigay ni Lord na message? Una, so narinig po natin, nakita natin na halos parehas, amen, halos parehas ang story. Amen? At uh, siguro unang aralin natin dito sa dalawang text na ito ay uh, ito. Sabi dyan, ayan. Common aspect to the stories. Ayan. Dalawang stories kasi to Hindi po yan. Uh, so, hindi lang po isang story yan. Dalawa po yan. Magkaiba po yan. And sabi dyan, common aspect of the story. Pag sinabi natin common, yung familiar, man, ano ba yung familiar o karaniwang kondisyon, aspeto, or part dito po sa stories na ito. Ano po ba yung, uh, uh, dito po sa kwento na ito, ano po ba yung kanilang mga common, or usual, or normal no? O yung pamilyar, kumbaga, o yung pangkaraniwang kondisyon. Dito po sa dalawang story na ito. Ano yung kanilang common aspect, kapatid? Yung pamilyar sa kanila. They are both stories about success came after failure. Amen. Amen. So yan po. Ah, wala pa pala ito. Teka. Teka, teka. Balik natin. So ito po, gusto kong hindi pala ito na ilagay. Basahin ko po yung ilan. Sabi dito, they are both stories about fishing experience. So pareha sila ng fishing experience. Nang isda. yung first story natin, yung second story natin, nangingisda din. So parehas po sila. And they are both stories about successful professional fishermen. So sila po ay parehas na professional. Amen? Na mga mangingisda, fishermen no? Uh, fishermen. Sabi diyan, they are both stories about hard work and toil. So sila po sa magkabila parehas na dalawang story, sila po ay uh, common sa kanila yung uh, hard work and toil. Ibig sabihin, paro, parehas po silang naging makita natin doon. Sila po ay nagsipag, sila po ay matinding effort. Ba, sabi, madalas kong sabihin natin sa aral kay Pedro, magdamag silang nam, nagmalakaya. Parehas po yon yun po yung common aspect nila dito po sa stories na ito amen sila po ay uh, masigasig masipag but sa kabila ng kanilang kasipagan war, war, hard work and toil ibig sabihin sila po ay uh, nandoon sa uh, nagpagod lang di ba alam natin yan madalas kong sabi niya napagod lang sila magdamag sila naghanda sila mahaba ang paghahanda magdamag na ng huli wala silang nahuli. At sila po ay, kumbaga, napagod lang. Hard work and toil ang maikita ang common sa kanilang stories. Amen? Ang pagkakapareho doon sa kanilang story. Na sila po ay naging masipag, matindi effort nila, pinaghirapan nila ng gusto, pero sila po ay napagod lang. Amen? And they are both stories about something that happened the night season. So, parehas din na nangyari itong stories na ito parehong gabi. Ayan. Parehong gabi po yan. They work all night. All night, sabi nga ni Pedro. Amen. At uh, ito po ay, ito pa. They are both stories about determination. Amen. So makikita natin sa kanilang buhay, sa story na ito, itong dalawang, the first story and the second story, kapatid, they are both stories about determination. Nandun sa kanila yung matibay na paghahangad. Amen. Tayo po ba ngayon? Ano po bang hinahangad mo ngayon? Meron tayong sa panahon natin ngayon. Of course, tayo po'y naghahangad. Amen? Taas po ang may mga hangarin ngayong araw na ito. Amen? Sa buhay na ito, sa pamilya, meron tayong hinahangad. At sila po, makikita natin, they are both. Itong dalawang kwento na ito, they are both stories about determination. Amen? Dito po sa, pareho po silang kwento. Amen? Patungkol po sa determination. Pareha silang may determination. Meron silang uh, pagpupunyagi. Amen? Maraming nagpupunyagi ngayon. Talagang, kumbaga, nagsisikap. Amen? Sila po ay, makikita natin, maraming uh, uh, ginagawa sa atin ngayon, sa panahon natin, nakita natin, they decide. Or sila po ay nagpasya. Amen? Matindi ang pagpapasya sa panahon natin ngayon. Matindi ang pagpapasya. Napakahalaga ng pagpapasya. Tama po ba yun? Sa panahon natin ngayon. At yan po yung, sa both story, yan po yung common nila. Amen? Yan po yung common sa kanila. Ano pa? They are both stories about failure and unsuccessful experience. So sila po ay dito po uh, pareho silang kwento patungkol po sa pagkabigo at sa pagiging unsuccessful. Sila ay nabigo at hindi sila nagtagumpay sa kanilang pangingisda. Parehas nang isda yun, parehong gabi. They caught nothing, wala silang nahuli. Sabi nga nagpagod lang. Parehas po 'yon. The first uh, sa sa ito pong Luke chapter 5 and John 21. Ito po yung mga common aspect nila. Amen. At ah, uh, ito po yung pinakita ko kanina. Ilan pa? They are both stories about success came after failure. So sila po ay may natin, bagamat sila ay nabigo, but sabi dyan, they are both, ang common aspect ng nagdalawang text na ito, dalawang story na ito, they are both stories about success came after failure. Nauna yung failure. Amen? Tayo po ba ngayon, kumusta ang ating buhay? Tayo po ba ay Uh, success or failure today amen so kung tayo po ay failure today sa buhay natin makita natin buhay natin we are failure uh, may pag-asa pa kasi sila po sabi yan they are both story ang common aspect nila makita natin sa parehong story sila po ay uh, about success came after failure sila po ay nagtagumpay pero bago noon nag-failure muna nabigo muna hindi yung uh, hindi sila hindi yung uh, nag-success tapos failure hindi. Failure muna sila and then nag-succeed sila. Amen. Yan po ang common aspect dito po. Bakit ko po sinasabi yan? Para mais maintindihan natin ang buong story. Napakahalaga po ng message na tinuturo ni Lord sa atin na makita natin dito sa dalawang story na ito. Ito ngayon pinag pinag-aralan natin about their common aspect dito po sa sa kanilang story na ito, yung kanilang pagkakapareho dito po sa story na ito. Pareha sila. Walang nahuli, nagpagod, naghirap, pero nagsucceed po sila, nakita natin parehas. Amen? Na sila po ay nakahuli ng marami. Ayan. Nagsucceed sila as a vicious man. Meron silang hangarin, meron silang nagsikap. Nung una, failure, wala. Pero biglang nangyari ay nabago yon. Dumating ang success after failure. Ayan. Ano pa ang common aspect nila? Pagkakaparehas dito pa sa story na ito. They are both stories about doing things with, with Out God. So ito po ang isa sa makikita nating mahalaga. Nung ginawa nila yung pangingisda, pag ng mahabang oras, at magdamag na namalakaya, ginawa po nila yung parehas, to, parehas sila na ginawa nila yon without Jesus Christ. Tama po ba doon? Tama po ba? Nakita natin, wala si Jesus Christ nung sila nung ginawa nila yon, wala po ang ating Panginoong Yesus. Wala ang Panginoong Yesus nung ginawa nila. Yan po ang isa sa common aspect o pagkakapareho kapatid ng uh, ng kondisyon nitong dalawang story na ito sila ay uh, ginawa nila ang pangingisda na yon without god amen Amen? so bantay uh, isulat yo po yung mga aral napakahalaga in both stories the lord arrives after event ayan pagkatapos ng event ano yung event ng uh, sila po ay nangisda nagpagod walang nahuli bigo sila hindi sila nagsucceed parehas Amen? And both story, the Lord arrived after the event. Pagkatapos noon, the Lord Jesus Christ arrived. Doon pa dumating si Jesus. Nung sila po ay parehas na. Yung una ay naguhugas ng lambat. Naguhugas, naguhugas na sila Pedro yung una kasi wala silang nahuli. Inuhugasan nila ang lambat. Yung po yung ng Panginoon na baka pwedeng pakiusog mo ng kaunti kasi uupo siya doon. Mangangaral ang Panginoon. Ginamit yung bangka ni Pedro. That is the first story in Luke chapter dito po sa pangalawa, iba, naghihingi si Lord ng breakfast. Wala po kaming nahuli. Ayan. Di ba? Sabi nila, humihingi si Lord na kakain sana sila. Pero hindi sila, wala silang nahuli, so wala silang ipapakain sa Panginoong Yesus. Yun po yung pangalawang story. In both story, the Lord arrived after the event. Ayan. So, na, ang Panginoong Yesus ay dumating after no mga event. Nung no, sila po yung nanghuli ng istat, walang nahuli na bagod lang biglang dumating ang Panginoong Yesus. Yan po ang common aspect. They are both stories about that include an instruction coming from Jesus. They are both story about that include an instruction coming from Jesus. Nung dumating si Yesus, ano po nangyari? Anong pagkakaparehas niya? Parehas silang binigyan ng instruction. Parehas silang tumanggap ng, ng, ng turo mula sa Panginoon. Si Lord nag-instruct. Magkakaiba yon. Ito ang instruct. Sabi doon kay, kay, La Pedro sa Luke, i, bumalik kayo ulit, itapon ninyo ang, ang inyong lambat dito sa pangalawa, itapon ninyo sa right side. Ayan, may specific si Lord, magkaiba. Pero pareha silang nakatanggap ng instruction. Amen? Tayo po ba, sa buhay natin, nakakatanggap ba kayo ng instruction mula sa Panginoon? Nakakatanggap po ba tayo ng instruction? mula sa Panginoon. Kasi makikita natin yung pinagdaanan nila. Nung wala si Jesus, makita natin yung buhay nila. Hindi pa dumarating si Jesus. Nagsikap, mga magagaling yan na mangingisda. Pero first time nilang nangisda na hindi sila nakahuli. Kahit mga magagaling silang manging, mga professional na mangingisda. Amen. At iyon po ang nangyari. Nung dumating si Jesus, ina nagbigay ng instruction. After niya mangaral doon sa sa Luke 11, pinapabato uli yung uh, yung net at doon sa kabila ganun din. Specific doon right side. Ayan. Dito sa kabila iba. Bumalik kayo at itapon ninyo sa malalim. Amen. Sa kabila, right side. So, yun po yung instruction. Na yun po ang common aspect dito sa story nila. Ano pa ang common aspect? They are both stories about supernatural miracle. Pareha sila isa sa sa common aspect nila pagkakaparehas dito sa first story and second story sabi diyan uh, uh, supernatural miracle Nakarana sila ng supernatural miracle ano po ba ibig sabihin ng supernatural miracle kahimahima lang miracle kasi nangisla na nga sila bambagdamag preparado umuwi sila luhaan walang walang nahuli kahit isa pagod na pagod Failure and unsuccessful. Hindi sila nagtagumpay. Bigo at hindi sila nagtagumpay. At sabi nga doon, nagpagod lang sila. Pero nung araw din yan, nung dumating ang Panginoon Jesus, nagbigay ng instruction, sila po ay itinapon nila uli ang net at nakaranas nakarana sila ng supernatural miracle. Nakarana sila. Siyempre, sila po'y manging isda. At ang pinakamasarap doon, yung ma, may hangad yun eh, bilang manging isda. Makahuli talaga ng maraming isda. Naranasan po nila yan. Supernatural miracle. Tayo po ba ay nakakaranas ng supernatural miracle? Amen. Sa buhay natin. Gusto ba natin makaranas ng supernatural miracle? Taas ang kamay. Taas ang kamay. Amen? So napakahalaga po kabatid, na Itong story na ito. Amen? I want, ako personally, Lord, it's my prayer. I want to experience supernatural miracle in my life, in my family, to our church, kahit doon sa sa aking ministeryo sa barangay, I I I pray for supernatural miracle. At naranasan nila yon. Pagtapos ng instruction ng Panginoon, sila po ay nakaranas ng supernatural miracle. Parehas. Ayan. They are both stories about a change of heart. Ito yung isa sa mga naranasan nila. Parehas. Nagkaroon ng pagbabago ng kanilang puso. Amen. Tayo po ba, kapatid, ngayong umaga, sa buhay natin, nabago na ba talaga yung puso natin? Nabago na po ba yung puso natin? Palagay niyo po. Ito pong karanasan nila sa Panginoon. Amen. Nung, nung wala pa si Jesus, sila'y nangisda na matindi ang pagod at hirap, diligence, effort, matindi. Sabi nila, nagpagod lang sila, wala silang nahuli. Nung dumating si Jesus, nagbigay ng instruksyon, pinatapon ang lambat, kapatid, supernatural miracle ang naranasan nila at nag-cause ng pagbabago ng puso. Ngayong umaga, let's claim it, kapatid. Very important sa kanilang karanasan sa Panginoon, ang kanilang mga puso ay nabago. Ngayong umaga, amen, yun yung isang tanong, nabago na po ba talaga yung ating mga puso? Amen? Very important po yan. God wants us to change our hearts. Ano pa ang common aspect nila? They are both stories that they recognize Jesus as God. Amen? Na-recognize sila, kinilala nila si Jesus. Tinanggap nila ang Panginoong Yesus, kapatid, bilang Diyos. Doon nila nakita. Kasi nga yung mga nangyari. Pero ngayon, tinapon namin daw, wala kaming nahuli. Pinabalik ng Panginoon instruction niya at sumunod kami. Not supernatural, miracle, naranasan. Kaya naklir sa kanila that Jesus is God. Sa buhay natin ngayon, umaga. Kasi alam ni Lord ang condition ng buhay natin. Amen. Pwede natin siya. Kaya ako po yung mga, itong mga bagay na dapat matutunan. Common aspect pa lang tayo. Dito po sa dalawang story na ito. Na sila po parehas ng isda, parehas gabi ng isda. Magdamag na ng huli, walang nahuli parehas. Bumalik luhaan. Nung dumating si Jesus, nagbigay ng instruction. Amen. Sumunod sila at naranasan nila ang supernatural miracle. Nagkaroon ng pagbabago ng puso at na sila sa kanilang buhay. Jesus is God. Amen? Marami ngayong kristyano na until now, nag-aalangan. Si Jesus ba yung Diyos? So dito po, ito yung story na ito. Makita natin. Dito pa lang sa story, they recognize Jesus as God. Amen? Sa ating buhay, talaga bang... We recognize Jesus as God. We accept, we believe that Jesus is God. Very important pa 'yan kasi yan po 'yung mag-change ng heart. Uh, hindi dahil matagal ka na sa Panginoon, okay na. Somehow pwedeng matagal ka na sa Panginoon pero ang puso mo pala hindi pa talaga nababago. Amen? But makita natin itong kagandahan sa story na ito. That God, God is able to change every heart. At napakahalaga 'yon sa buhay na 'yan itong nangyari na ito na na-recognize sila Ganon din po ang bawat isa sa atin nawa, ma-recognize natin that Jesus is God. Sa ginagawa niya. Amen? Kaya po mahalaga yung karanasan sa Panginoon. Nararanasan ba natin ang gawa ng Panginoon? Amen? Kaya ngayong umaga, maging gabay po itong dalawang story na ito sa buhay. Isa sa pinaka gustong gusto kong message sa lahat ng maraming message, isa po ito kapatid. Pwedeng, ayaw kong sabihin ito kasi baka marami pang dumating. Of course, marami pang tinuturo si Lord. Napakahalaga nito sa buhay natin, kapatid. Dito pa lang sa, sa common aspect ng dalawang story na ito. Talagang nakakamanghana. Ano yung nangyari sa kanila parehas? Kinukwento ko po sa inyo. Yung pagkakaparehas na naranasan nila sa Panginoon. Amen? Amen? Dumaan sila sa pagiging failure. At yung success nila after failure. Hindi sila success tapos failure. Failure muna bago success. Kaya makakarelate tayo. Pwedeng makita natin yung buhay natin. Na bakit ako failure ngayon? Tingnan natin, there is a chance na ikaw ay magiging magsaksid. At tingnan natin kung anong nangyari, anong dahilan. Nakita natin, when Jesus arrived, nagkaroon ng supernatural miracle. Na-change sa mga puso at talagang na-clear sa kanila that Jesus is God. And yan pong isang pinakamaganda panalangin na isang pastor na bawat isa sa atin makilala, ma-recognize natin that Jesus is God. Amen? Even my children, talagang tinuturo yan. Amen? Na ngayon pa lang, habang bata ka pa, Jesus is God. Yung mga gawa niya, ang mga apostol, they recognize Jesus that He is a God. Amen? Minsan sa atin, hindi hindi ibisabi matagal ka na. Amen. Ang tanong, do you recognize Jesus as God? Kasi it will change our hearts and we will experience supernatural miracle sa buhay. Amen. Mm Huwagamat -hmm. failure ka, may pag-asa kang maging successful. Ito po yung tinuturo ng story. Dito pa lang tayo sa common aspect. Pagkakaparehas ng story na ito. Ano pa? They are both stories about the presence of Jesus and difference it made. Ayan. They are both story about the presence of Jesus. Ayan. They are both story about the presence of Jesus and difference it made. So, is sila po ay naranasan nila ang presensya ng Panginoon. Amen. At uh, sabi doon, and uh, difference it made. Nagkaroon po ng pagkakaiba ng mga ginawa. Amen. May pagkakaiba sila. Amen. Sabi diyan, both stories are stories which all doubt is removed. Napakahalaga nitong huli. Ito pong last, para sa common aspect natin. Both stories are stories which all doubt is removed. Maraming mananampalataya ngayon. Isa po yan sa problema natin pag ang mga doubt sa Panginoon. Ay hindi na wala sila po na wala ang kanilang doubt sa kanilang karanasan parehas silang nangisda parehas na parehas amen parehas na, na sila po ay nanlumo wala silang nakuha wala silang nahuli pero afternoon when Jesus arrived nagkaroon ng supernatural miracle na change ang puso they recognize that truly Jesus is God and at the same time ito po yung maganda na mangyari din sa buhay natin that all our doubt is be removed amen yan po isa sa mga nangyari sa kanila na isang bagay na pwede nating hangarin ngayong umaga. Amen? Ikaw ba at ako ay wala ng doubt sa Panginoon? Amen? Kasi pag may alinlangan tayo, we are not fully dependent sa Panginoon. Kaya didiskarte, gagawa tayo on our own. Amen? Amen? So isa po sa mga common aspect ng dalawang story ay pareha silang nakaranas ng supernatural miracle, na-recognize nila si Jesus Christ that, God, nagkaroon ng pagbabago sa kanilang mga puso, na nawala ang lahat ng kanilang alinlangan sa Panginoon. Palapakan natin si Lord. Amen? Yan po ang, yan po ang common aspect, pagkakaparehas ng dalawang story ng Luke chapter 5 verse 1 to 11 and John chapter 21 verse 1 and 2. Ano po ang susunod na pag-aaralan natin ngayon, kapatid? Ito po ang gusto kong malaman natin. Kaya sabi ko, Lord, gusto ko malaman ng lahat yung kwento sa dalawang story na ito. Na binabasa pa lang namin yung story. Somehow, background. Bago kami talaga doon pupunta sa binibigay mo. Pero dito pa lang maintindihan na namin. Tapos na po tayo sa common aspect sa pagkakaparehas ano ba ang pagkakaparehas ng itong dalawang story na ito? Tapos na tayo doon. Ito yung pangalawang malaman natin sa kwento. Deferring aspect to the story. Sa so, ano po ibig sabihin ng defearing? Yung pagkakaiba naman, kanina pagkakaparehas. Doon sa story na ito ng Luke at John. Itong story na ito, yung kanilang pagkaka, kanina pagkakaparehas, ngayon yung pagkakaiba. Ayan, differing aspect to the story. Ano ba ang pagkakaiba ng dalawang story na ito? Amen? Ito po ang uh, number one. Dapat pala dyan, ano na natin ano? The first story occurred, sabi dyan, the first story occurred for, before the disciples became disciples. And the other one occurred after had been disciple some sometimes. So, ibig sabihin, kapatid, isa sa, isa sa differing aspect o pagkakaiba ng kondisyon o aspeto ng angulo dito po sa dalawang kwento na ito, yung una, yung Luke chapter 5, yun po ay Bag hindi pa sila disipulo. Yan. Kaya pakita natin daw, magkaiba po yun. Ay, yung Luke chapter 5, hindi pa sila disipulo. Yung, pang, yung John, uh, sila po, nung nangyari yung kanilang panguhuli na isda, na dumating din si Jesus, sila po yung mga disipulo na. Yan. Yun po ang kanilang pagkakaiba. Yung unang text natin, ay uh, sabi dyan, The first story occurred before the disciple became disciple bago sila maging disipulo. Ibig sabihin, hindi pa sila disipulo. And the other one, the second story occurred after they had been disciple. Nung sila'y disipulo na, nangyari pa yung, uh, yan po ang pagkakaiba nila. Nangyari yung story na yon. Ay, ito ba? Sabi yan, the first story, ito pa po, the first story occurred prior to Jesus' death. So, yung Luke chapter 5, verse 1 to 11, nangyari yung story na yon ng pangingisda nila, sabi diyan, bago si Jesus mamatay. Sabihin, buhay pa po si Jesus. Yung Luke chapter 5, si Jesus ay buhay pa. And sabi dyan, prior to Jesus' death, and the second one occurred after His death and resurrection. So yung dyan, yung second story natin ay nangyari yon kapatid, after ng pagkamatay at muling pagkabuhay ni Jesus. Kaya nga, di ba, na-recognize nila? Dahil, nakita nila eh, Naramdaman nila. Kilala na nila kasi si Jesus. Ito sila, itong unang, yung Luke, the first story natin, tinatawag pa lang sila Pedro noon. Kaya nga sa huli ng Luke, ay iniwan nila ang kanilang bangkat, sumunod sila sa Panginoong Yesus. Dito sa pangalawa, iba. Yan. So yan po yung, Uh, pagkakaiba aspeto dito po sa dalawang story na ito na nangyari yan. Yung unang story ay hindi pa sila disipulo at yung pangalawang story disipulo na sila at yung pangalawa nangyari ito bago mamatay si Jesus at yung pangalawang kwento ay after ng pagkamatay at muling pagkabuhay ng Panginoon Jesus. Sabi dyan, the first story had uns unspecified great quantity of fish And the second had a specified great quantity. So yung una hindi po na-specify, hindi nila natukoy kung ilang ang nahuli. Gaano kadami ang nahuli? Ayan, hindi nila natukoy. Amen. At yung pangalawa, sabi doon specified great quantity, nakasulat doon 153 piece. Yung malalaki yata yon. So may number na, Noong una walang number. Yung pangalawa may number na kaya mababasa niyo doon yung pagkakaiba. Ano pa po ang pagkakaiba ng ng, ng dalawang story na ito? The varying aspect, ang pagkakaiba nila, kapatid. Sabi diyan, in the first story, the nets broke and two boats were filled. Nung unang kwento sa Luke chapter 5, nung di, hindi pa sila disipulo, ano po nangyari doon? Ang kanilang lambat ay nasira, amen? Nasira at dalawang pangka sila na napuno. Di ba? napuno yung kalamagan, nagtawag pa sila ng isa, yung bali dalawang bangkana. And almost, sank ibig sabihin, halos malunod sila. Yun yung Luke chapter 5. Men, at yung pangalawang story natin in John, ano nangyari sa kanila? At the second story, the nets were filled. Napuno yung net, And they held, and there was one small boat that made it to shore without problem. Hindi nakaproblema yung net. Wala silang naging problema. Amen. So yun ang pagkakaiba nila sa story na ito para makita natin the boat story, maintindihan natin ngayong umaga at ano yung kagandahan na itinuturo ng Panginoon. So sa una, wasak ang kanilang net pero grabing huli. Dalawang bangka napuno, halos lumubog. Yung pangalawang story sa dyan, sila ay uh, napuno rin no? pero isang bangka lang at nung uh, nilagay nila sa, sa baybayin, hinila na nila yung bangka nila, walang naging problema. Diretso kaya kumain na sila. Pagdating nila doon, sabi nga kanina, may charcoal na. Nakaredy na yung uh, pag-iihawan. Yan. Yun po nangyari sa second, sa dyan. Amen? And sabi John, ito, ilalabas ko yung ilan. Ilang pagkakaiba. Differing aspect of the stories, sabi John, in the one story, Peter felt at his feet and asked him to go away. di ba naalala nyo? Nung nakahuli na sila, nakita ni Pedro, matinding huli, ano nangyari kay Pedro? Si Pedro ay lumuhod sa Panginoon at sabi niya and ask him to go away. Layuan po ninyo ako. Makasalanan ako. In the second story, anong sabi ng second story? Peter jump. Ito naman si Peter naman ay tumalon. The boat and swim to Jesus in an attempt to get close to him as fast as possible. So dito sa pangalawang story, hindi si hindi lumuhod si Peter, tumalon si Pedro. Sa tubig at lumangoy nang mabilis papalapit sa Panginoong Yesus. Yun po yung pagkakaiba nila. Sa kabila, una, lumuhod, layuan mo ko, makasalanan ako. Yung sa pangalawa, nung na-identify nila na si Jesus yun, tumalon si Pedro, hinubad yung damit, tumalon. Lumapit sa Panginoon. Yun ang differing aspect. Yun ang pagkakaiba sa story na ito, sa dalawang story. Ano pa? In the first story, we see a radical conversation a conversion. May nagkaroon ng radical conversion. Men, In the first story, we see radical, ibig sabihin, sukdulang uh, pagbabago. When we say conversion, ano ibig sabihin niyang pagbabago? Nagkaroon ng, sa unang story, nagkaroon ng matinding, doon na bago si Pedro. Nagkaroon ng radical, lubos, matinding pagbabago sa buhay si Pedro. And the second, ano nangyari doon? story, we see a radical response. Matinding pagtugon. Tumugon lang. Pero wala nang dapat paguhin na bago na yun sila. Eh. So, nung una, story ay nagkaroon ng pagbabago. Nung na-encounter nila ang Panginoon. Amen? Sa first story yan. Sa pangalawang story, ang radical na nangyari is yung kanilang pagtugon. Amen? Lubos na pagtugon sa Panginoon. Ang, ang, ang naging pangalawang story sa dyan. Ano pa? Sabi diyan, the first story, the appearing aspect, ang pagkakaiba sa story na ito sa dalawang story, in the first story, we see that people were amazed. Di ba nakita ni Pedro? Mm, ang daming isda, napaluhod eh. Sa tindi ng supernatural miracle na naranasan sa Panginoon. Kaya makikita natin talagang, if we encounter Jesus Christ, yung great works ng Panginoon, talagang ang tao ay luluhod sa Panginoon. Ngayon, ang tao, talagang maraming taong nagmamalaki. Pero makita natin itong karanasan na ito. Nagbago ng puso, nagpaluhod kay Pedro, sa tindi ng ginawa ng Panginoon, kamangamangang ginawa ng Panginoon. Sa pangalawa, hindi na amazed. Anong second? We see a realization comes on the disciples. Nagkaroon sila ng realization. Nagkaroon sila ng pangunawa hindi siya amazement kundi uh, ito po ay uh, nagkaroon sila ng uh, nagkaroon sila ng uh, realization comes on the disciple no nagkaroon sila ng ng pagkatanto ng pagkaunawa na si Jesus ito ah ang Panginoon ito ah yan do sa pangalawa iba amaze, pagkamangha kasi nanghuli na sila, tinapon nila, naghugas na, wala silang nahuli. Tapos sabi ni Lord, nung dumating, nung Jesus arrived, inutusan sila, grabing huli na mangha eh. Talagang Lord, lumayo ka sa akin, makasalanan ako, napaluhod eh. Nagkaroon ng pagbabagong sa puso. Amen. Yan po ang mga differing aspect. Ano pa po ang pagkakaiba? Differing aspect. Sabi diyan, the first story in Luke, there was change in destiny. Ayan, nagkaroon po ng change of destiny. From now, you will be fishers of men. Sila pa'y manging Diyan po sinabi ng Panginoon Jesus, mula ngayon, kayo ay mamamalakayan na ng tao. Yan po ang naging destiny nila. So ang pagbabago, isa sa mga differing aspect sa pagkakaiba, no? dito po sa story na ito, dito sa first story ay nagkaroon ng change in destiny. Men? And doon sa second, there was a change in understanding. O nagkaroon naman sila ng pagbabago sa kanilang revelasyon sa kanilang buhay. Nagkaroon sila ng uh, change in understanding. Marami pong nangyari sa encounter na yan nila sa Panginoon. Bagamat failure sila, diyan nakita natin kung paano sila nagsit at ano yung naranasan nila. Hindi lang uh, supernatural miracle na change some heart, nagkaroon ng na recognize sila, nagkaroon ng pagbabago ng understanding, nagkaroon ng ng uh, uh, destiny men. Nagkaroon sila ng pagkakaiba, amen. And sabi diyan kapatid, another differing aspect ano pa yung pagkakaiba nila? In the first story, we see an instruction to be uh, pieces of men. Ayan. Sa sa unang story, ano po nangyari? Nag makita natin yung instruction. Nag-instruction si Lord. Ang, ang instruction ng Panginoon to be fishes of men. And the second story we see a instruction to feed my sheep. Dito sa pangalawa, hindi na po fishes of men. Ang tinuro sa kanila, ang kanilang pagkakaiba is feed my sheep. Nung patapos ng nangyari doon, sabi ni Lord sa sa Luke, sa first story natin, mula ngayon, hindi na kay mamalakay na isda, malakay na kay ng tao. Sa pangalawang story natin, ang kanilang instruction sa kanila, feed my sheep. Pakainin ninyo ang aking mga tupa. Yun ang sabi ng Panginoon sa second story para sa mga apostol. Ano pa po ang kanilang uh, uh o pagkakaiba ng aspeto sa story na ito? In the first story, Luke, sabi diyan, the, they followed Jesus and the second story, they sat and ate with him. So yung unang story, iniwan nila ang mga kanilang bangka at sumunod na sa Panginoon. Pag sa pangalawang story natin sa Book of John, after nila noon, ano nangyari? Sila po naupo at kumain kasama ni Jesus. Yun po ang mga pagkakaiba dito po sa sa, sa story na ito. Amen. So ano pa po ito pa po ang isang bagay na pag-ar- uh, matutunan natin ngayong umaga sa sto dalawang story na ito. The arrival of Jesus was the turning point. Ayan. Ang pagdating ng Panginoong Yesus ay siya pong naging turning point sa buhay. In both, dito sa story. Noong dumating yung arrival ng Panginoon, doon nagkaroon ng turning point. Sa buhay ba natin, dumating na ba talaga yung turning point? Ayan. Amen. Amen. Naranasan na ba natin yung turning point na yan, kapatid? Amen. Pag sinabi natin, turning point, tumating yung pagbabago. Amen. When Jesus arrived, dumating ang pagbabago. If Jesus arrived also in our lives, darating din yung pagbabago. Very important na matutunan natin yung dalawang kwento na ito. Amen? Karanasan nila sa Panginoon. Na magkaibang story. Pero makita natin yung mga nangyari. Nakita natin yung common, nakita natin yung differing, yung pagkakaiba at yung uh, hindi pagkakaparehas. At ngayon, ito po, ang pagdating ni Jesus ay ang nagpabago sa parehong kwento. Sabihin, yung kwento ng may mga buhay natin may mga kwento. Yung dalawang story ginawa nila, may mga kwento. Nagkaroon ng pagbabago doon sa kwento nung when Jesus arrived. Sa buhay natin, ganun din 'yan, may mga kwento. But when Jesus arrived, kapatid, napakahalaga niyan. Amen? Kaya yan po isa sa tinuturo. Pag-aralan natin ngayon, the arrival of Jesus was the turning point, kapatid. Ang siyang naging dahilan ng pagbabago dito sa mga stories na ito. Amen? Sabi diyan, The arrival of Jesus and His presence is always turning point in every situation. Sa lahat ng sitwasyon, siguro matanong ko lang, ano ang sitwasyon mo ngayon? Ayan. Ano ang kondisyon at sitwasyon ng mga buhay ng ating mga pamilya? Amen? Amen. Kapulutan natin to ng aral. Ito po, the arrival of Jesus was the turning point in both stories. The arrival of Jesus and His presence is always, palagi, the turning point in every situation. Nagkakaroon ng pagbabangon. Kaya kung may mga sitwasyon tayo, and we want turning point, pagbabago. Napakahalaga po ng presensya ng Panginoon. Sa buhay, sa pamilya, amen. sa business, amen. sa anumang kondisyon natin sa buhay. In any situation, pagkailangan ng pagbabago, if Jesus arrived, nagkakaroon ng pagbabago. Palapakan nga po natin si Lord John. Sa mga pangunawa itinuturo natin. Minsan kasi, hindi natin alam. Ngayon sa ating pandemya, Nung dumating ang pandemya natin, nakita natin, matindi rin ang pagbabagong nangyari. Pero tandaan natin to sa anumang sitwasyon natin at condition natin. When Jesus arrived also, Men, sabi dyan kapatid, was the turning point. Yan po ay nagkakaroon ng turning point o pagbabago. When we say turning point, pagbabago. Nagkakaroon ng pag. Sa buhay ng isang tao. Kaya ito yung makikita natin, na kahit ikaw ay, kung unyari, ikaw ay uh, nagbibisyo pa bilang kristyano hindi maalis. When Jesus arrive, it will change. Amen. Kaya ito makita natin. Kasi minsan, meron tayong gustong baguhin sa paligid natin. Eh. Kaya minsan, tayo mismo hindi na bago. But ito po yung clear. Papaano magkaroon ng turning point ng pagbabago? When Jesus arrive. Yeah, very important po yung sa buhay natin. Tinuturoan tayo ni Lord. Ito yung story na makikita natin sa buhay natin na magagamit natin sa buhay kung ano man yung mga bagay na gusto mong mabago sa buhay, what we need is arrival of Jesus Christ. Sa magulang mo yan, sa nanay mo yan, sa misis mo, sa mister mo, sa mga anak mo. Let's pray for God's arrival. When Jesus came, that is the turning point. May e minsan hindi natin alam eh, di ba? Malalagay tayo sa langanin. Siya ang Diablo Tuantua, yun eh. Talagang, Very deceiving ang diablo. Kasi, alam niyo po, doon sa aming uh, pagbulay-bulay ng salita ng Diyos, ano bang kailangan sa panahon ngayon? So much more than encouragement. More than encouragement. Somehow, isa sa natutunan natin yan. we need to encourage each one of us. But today, dapat matutunan natin sa lahat, sa bawat isa, what we need today is more than encouragement. Ano pa ibig Know the truth of God's Word. Know who you are. Ayan. And tayo ay nasa battle. Sabi ko nga doon sa mga lagi kong kausap na mga ano natin. Pag sinabing battle, ano bang laro sa battle? Deceiving. Ang job, puro deceiving nga. Yan po ang battle na kinakaharap natin palagi. So napakahalagang alam natin yung truth so that you will not be, we will not be deceived. Kaya pag naglabanan ang dalawang gera, dayaan yan. Kung anong madadayang, ayun yun. Know the truth. Kaya sa ating ngayon, pag hindi mo alam ang katotohanan, pag mababaw tayo, yun. Pwede tayong ma, ma madaya ng kaaway. Amen? Kaya may mga sitwasyon tayo amen? sa buhay natin. Now, if you want turning point o pagbabago sa anak mo yan, sino mo yan? Let us the arrival of our Lord Jesus Christ. Tayo kasi wala tayong kakayanang baguhin ang sarili. Diba? Minsan nag-aating pang tao na parang gusto kang baguhin. Amen? gusto natin baguhin natin sarili at baguhin ang iba. No, wala tayo talaga magagawa sa pagbabago. wag mo na siyang tirahin ng tirahin. Let's pray for the arrival. Nakuha niyo po yun? It, ganito simple yung tinuturo ng Panginoon na matutunan natin sa buhay itong dalawang store. Napakaganda! Sabi ko kay Jelo, alam mo, nandumating ka gabi, nagpunta doon after dito, Pagkagising ko, nandoon na ako sa lamesa. Talagang bukod sa mga araw na nagdaan at talagang ay enjoy kasi ang dami niyang itinuturo. Kaya sa tatyagain kong basahin yung dalawang story na marinig at pag-aaralan natin ang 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 kanilang ang, ang bawat mahalagang bagay na pag-aaralan dito patungkol sa patungkol dito sa common aspect, patungkol sa pagkakapareho at hindi nila pagkakapareho, at patungkol sa pagdating ng Panginoong Yesu Kristo, na yun ang nagbigay ng turning point, pagbabago, you will never be changed when Jesus will not arrive sa buhay. Hanggat hindi dumarating si Yesus sa buhay, hindi talaga mababago ang tao. Amen? Kaya kung tayo na nambala totoo, talagang expect mo na yun, you will be changed. Maaring hindi palubusan, but you will be changed. Kasi yun po yung turning point Pagbabago, pagseso, si dumating. At yan po nangyari sa kanila. The arrival of Jesus, His presence is always, tatandaan mo yun, natin sa isip at puso, always, the turning point in every situation. Kaya yan yung inaasam natin, Lord, touch them. Lord, maghari ka sa kanya. Maghari ka sa akin. Pagharian mo ko. Pagharian mo sila. Yan. Very important. Pagharian mo po yung pamilya, Lord. We invite your presence sa aming pamilya. yung Nagawa ba natin yan? It will be changed. There is a turning point when Jesus arrived. Nothing is impossible to God. Kaya dapat alam lang natin. Kaya itong story na ito, yun po yung nangyari. Bagamat sila ay failure, sila ay unsuccessful, frustrated, sila po ay uh, discouraged, pero naranasan po nila yung turning point pagbabago sa kanilang buhay. Amen? When Jesus arrived. Ano pa po? Sabi diyan, when Jesus arrived, kapatid, was the turning point in both stories. Sabi diyan, here we see two similar stories with one major common thread. Jesus fits up in everything. Chains. Ito po yung uh, turning point na nangyari. When Jesus Christ arrived, kapatid, sabi diyan, He will see, ito yung dalawang story na ito, sabi kapatid, one major common thread, sabi, isang uh, pangunahing uh, uh, common dito po kapatid, o pangyayari. Jesus pitches up and everything changed. Sila po ay, nung si Jesus ay nag-arrived, nung si Jesus po ay dumating sa lugar nila, nagkaroon po ng everything, sabi doon, everything changes. Amen? Jesus pitches up and everything changes. So it is true. Na pag dumating ang Panginoon sa buhay, sa pamilya, sa business, Amen? Amen? Sa ministeryo, nandun ang Panginoon. Nagkakaroon, everything changes, kapatid. Ano pa, kapatid? Sabi dyan, He is the turning point in each of our lives as a Christian. Ganon din po sa ating buhay kapatid. Our Lord Jesus Christ is he is the turning point in each of us in our lives as a Christian. Siya po yung nagbibigay talaga ng pagbabago. Amen. Amen. Wag natin as wag, wag nating maatim na baguhin ng isang tao. Even yourself only Jesus. Kaya dapat magiging pag ganito eh, alam natin kung anong panalangin natin. Amen? Kung titina natin sa buhay, pag nakita mo hindi ka na bago, ito magiging prayer mo, Lord, pag mo ako. Yun po ibig sabihin on. We give you the full control. I open my heart. Panginoon, binubuksan ko puso ko sa iyo. Panginoon, mahabag ka. pag niyo po ako, Panginoon. Kasi walang pagbabagong mangyayari sa buhay. Kaya iti-check natin yung buhay. If you want changes, yan. the arrival of Jesus Christ is turning point. Yan po ang talagang pagbabago. Sa lahat ng sitwasyon. Hindi lang yan sa buhay natin. Even your business. Tingnan mo business mo. If you want changes, yun. Nagkakaroon ng pagbabago. Sabi diyan, kapatid, in fact, He is the turning point of all history as we know it. Ayun. Kung alam lang natin, dapat nating malaman na sa lahat, kapatid, He is the turning point of all history. Hindi nagkaroon ng pagbabago without Him. In all history. Amen? Kaya iti-check natin sa buhay natin. Mayroon bang kailangan ng pagbabago? Yun. When Jesus arrived. Amen? That is the turning point. Diyan magkakaroon ng pagbabago. Ano pa kapatid? When He comes into our lives, we call it, Amen. I pag si Jesus Christ ay nag-arrive sa ating buhay, dumating sa ating buhay, ang tawag po dyan ay conversion. Ano po ba ibig sabihin ng conversion? Ano ibig sabihin ng conversion? Ito po, ibig sabihin ng conversion. The very definition of the word conversion means a process of change. Yun. Nagkakaroon po ng proseso ng pagbabago. When Jesus arrived, kapatid, That is conversion. Nagkaroon ng pagbabago. Conversion means a process of change in which we change from our state to a complete different state. Talagang nagkaroon ng pagbabago doon sa ating kalagayan. Kaya, kunyari, sa buhay mo, anong kalagayan ng buhay mo? When Jesus arrived, yun, magkakaroon ng conversion, a process of changes sa buhay. Talagang babaguhin ang buhay. At the same time, sa business, ganun din yan unti-unting nagkakaroon ng pagbabago. May pagbabago. Amen? When Jesus arrived. Amen? Ano mang kondisyon niyan, babaguhin yung kondisyon na yan. So, sa situation, kumusta yung ating sitwasyon ngayon? Pwedeng nasa magulong buhay tayo ngayon, magulong sitwasyon tayo, magulong pamilya. So, anong gagawin? Yun, tandaan natin yung tinuturo ni Lord. Somehow, God instruct us sa mga sitwasyon natin na gusto nating baguhin. Amen? Hindi natin kailangan makipag-away. Amen? Hindi natin kailangan ng, ng uh, sakyan ang ginagawa ng kaaway. All we need to do is to pray. And invite the Lord Jesus Christ. Yun. Sabi nga, cast all your curse, all your burdens upon Him. Amen? And because He cares for us. And He arrived, that is a turning, magkakaroon ng pagbabago yan. Magkakaroon ng conversion. A process of changes. Amen? Sa buhay, sa kondisyon, sa sitwasyon, sa pamilya o whatever kapatid man, na condition na meron tayo. So nagkakaroon po ng pagbabago. Sabi dyan, it is much, much like when, eto po, tinan nyo po ito. Alam nyo yung ice, di ba, yellow. Pag nag-melt ano magiging nangyari? Pag natunaw ang yellow, ano nangyari? Nagiging tubig. Ayan po yung tinuturo. Tulad siya ng yellow. It's much like when ice melts and turn into something completely different. Nagkaroon talaga ng totally, no, completely different. Magkaiba ang water at yellow. Totally complete yon. Pero parehas lang yon. Isa lang yon. Water. Galing talaga sa water yon. Amen. So pag ang yellow ay natunaw, yung Ganon daw po yung nangyay. When Jesus arrived, nagkakaroon ng complete changes do sa buhay natin. Talagang, uh, ang asamin natin yon at ang kinin natin yun. Sa buhay natin ngayon. Amen? Kaya kumbaga, pwede kasing dumating ka sa pagkainip. Yan. No? Doon sa pagbabago ng sitwasyon na pinagpipray mo ng buhay mo, when Jesus arrived, talagang it will be changed. That is conversion. Uh, uh, sabi doon, a, a process of changes, nangyayari po yan Kaya, just wait upon the Lord, men no, Merong ginagawa ang ating Diyos yan. So ano pa po, bago tayo tumuloy Importante makuha natin story Ito po ang isang bagay na matutunan nating napakahalaga sa story na ito Men, ito po, ano yan? Be aware of doing your own thing isa po sa napakahalagang makikita natin na itinuturo sa story na ito kaya gustong gusto kong marinig natin. Amen? Sa pag-aaral, sa mga salita ng Diyos, ito po yung mga isa sa mga malalalim na pinupukusan. Hindi lang isang point. But ngayon, makita natin yung iba't ibang di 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 common, the differing, pagkakapareho, pagkakaiba, yung pag-arrive ng Panginoong Yesus at the same time, yung uh, ito, yung uh, be aware of doing your own things. Ano ba ibig sabihin yan? Be aware of what you are doing only as you wish. Yun tayo eh. Meron tayong gustong gawin at ginagawa natin kung ano yung gusto mong gawin. Be aware of that. Yun ang ibig sabihin. Maging aware tayo, maintindihan natin yan. So para makita natin yan, saan nangyari yan, doon po sa second story. Ito po sabi ng second story. John 21 verse 3. Yan po ang second story natin chapter uh, book of John. Sabi diyan, Peter said to them, I am going fishing. Gusto ko mangisda. Yeah. They said to him, sinabi niya doon sa mga kasama niya, ito sagot ng kasama, we will also come with you. Sama kami sa iyo. Ayo. Naisipang mangisda. Nangingisda ako. Pero at that time, alam niyo ba kung anong kondisyon nila, kapatid? Alam niyo ba kung anong kondisyon niyan? Kalagayan nila? Bago nila sabihin, ni Pedro na mangingista ako. Sinabi sa kasama, sabi ng kasama, sama kami sa'yo! Ayun. Ito po ang kalagayan ng mga yan. Ayun. So, These men were discouraged and frustrated. Ayun. Sila po, yan po ay after ng kamatayan ng Panginoong Yesus. sabi ko sa inyo, yung story sa John, pagkatapos ng pagkamatay ni Yesus at muling pagkabuhay. So yan, bago sila, bago dumating si Yesus, ayun, nagpakita sa kanila mula sa pa resurrection sabi nila frustrated sila sila ay discouraged sila ay pinangihinaan at sila po ay bigo no pinangihinaan at bigo ang kanilang kondisyon sa mga sandaling yan men sabi diyan these men were discouraged and frustrated and in that moment of weakness sila po ay nasa panahon na sila ay mahina kumusta po ba tayo tayo po ba ay malakas o mahina ngayon Especially sa ating spiritual na buhay. Moment of weakness. These men were discouraged and frustrated. And in that moment of weakness, yan. Because they are discouraged, they are frustrated, yan po ang moment of weakness. Had decided to their own, to do their own things, dun dumarating yun. Be aware of doing your own things. Maging aware ka dun sa gagawa ka ng isang bagay ayon lang sa gusto mo. In short, hindi gusto ng Panginoon. Yung gusto mo, yan tayo. Kahit Kristiyano, may mga ganong attitude ang Kristiyano na gagawin niya kung anong gusto niya. Sa panahon, lalo sa panahon ngayon ng pandemya na matindi ang problema, marami ngayon gano'n na talagang kung ano yung maisip na gagawin at gusto niyang gawin, gagawin niya yon. Parang si Pedro, mangingis na ako, sama kami sa sa'yo. Ang problema, may sumasama. Pero at that time ang kalagayan mga frustrated and uh discouraged. Ibig sabihin mahina sila at that time. At doon nangyayari yung doing your own things. Sabi diyan, had decided to do their own things. 'Yun ang babantayan mo. Sa panahon na ikaw ay discouraged, sa panahon na ikaw ay frustrated, ikaw ay weak. Babantayan mo yan ang madalas na gagawin niyan yung doing your own things. Yun ang napakadelikado. Amen? Kaya babantayan natin yung sa buhay, yung be aware. Maging mapagbantay ka, maging handa ka, dapat mo maintindihan. Pag gumawa ka, sa ganang ilang at gusto mo lang, yan ang gusto mo eh. Ayun. Be aware. Maging handa tayo doon. Kasi, yun, tulad nga niyan, nangyayari yan doing your own things, moment of weaknesses sa panahon na ikaw ay somehow yeah, be careful tayo kapag na-discourage ka frustrated ka ano pa po tinuturo sa atin sabi diyan kapatid this was not an instruction that they had received from the lord hindi yung in, hindi ito yung instruction na na nila mula sa panginoon yeah. hindi yun po sila pagdating ni jesus sila po ay ano uh, uh, unsuccessful sila po ay failure and unsuccessful at that time. Yung pangingisda na yon ng dalawang boat story, doing their own. Naghanda sila on their own, ala, naghanda sila, magdamag. Nagmalakaya, magdamag. Gabi pa lang, magdamag. They caught nothing, wala silang na. Failure and unsuccessful. Yun po yung masaklap sa atin. Anong aral? Sa buhay natin, somehow, ganun. Kumusta ba tayo? Amen. Anong ginagawa mo? Bakit mo ginagawa yan? yan? Baka hindi yan ang instruction ng Panginoon. Yan ba instruction ng Panginoon, yung ginagawa mo, yung ginagawa natin? Pag hindi, yun. Be aware. Yun ang tinuturo niya, be aware. Sa mga ginagawa mo, baka hindi yan instruction ng Panginoon. Kasi yung, yung kanilang pangingisda na yun, kapatid, They are discouraged and frustrated. Moment of weakness. Doon nangyayari yung doon natin naiisip. Doon nila naisip at doon natin pwedeng maisip. Doing your own things. May, may mga bagay sa buhay natin. Without God's instruction, ginagawa natin nun, yung bagay na yun. Yun po yung tinuturo sa atin. Somehow, nangyayari because we are discouraged at that time, we are frustrated, at the same time, we are so weak. Nangyayari ang mga bagay na ginagawa natin on our own. It is because we are weak. Yan. At yung nililinaw ng salita ng Panginoon, this was not an instruction that they had received from the Lord. Hindi instruction. Kaya be careful tayo dun sa ginagawa natin na hindi yung tinuro at hindi yung sinasabi ng Panginoon. Amen? Be aware daw tayo kasi nakita natin ang ibinunga nun sa kanila, frustration eh. Ano pa sabi? They did what they felt like doing. Naginawa ginawa nila. Ano sabi doon, kapatid? They did what they felt like doing. Yan. Ginawa nila yung gusto nilang gawin. Ano ba yung gusto mong gawin? Instruction ba ni Lord yan o hindi? Very important yan sa atin. Yan. Kasi sila, ito nangyari sa mga bago sila na failure and unsuccessful. They did what they like doing. And they ended up doing what seems good unto them. At sila po ay nagtapos doon sa, sa ginawa nila yung mga bagay na seems good unto them. Na parang, ma parang okay naman eh. Yun, yun yung mga tendency sa atin. Na parang sa tingin mo, maganda naman eh. Wala naman. Wala naman akong tinatapakan tao. Parang gano'n. Ayan. Parang ito yung gusto kong gawin eh. Kaya be careful doon sa panahon ng mga weakness natin. Actually, doon nangyayari talaga yan. Ina-discourage ka, be careful ka doon. Kaya dapat wag tayo malagay doon. Wag mo na ikaw ay ma-discourage, ma-frustrate, panghinaan ka kasi dyan nangyayari yung doing on your own. Magawa na, makapunta na nga lang, makapangista na nga lang. Sama kami. Eh. Ako may sumama pa. Kaya sama-sama yun, yung failure sila. Pati sa mama. Kaya sabi diyan kapatid, sila po ay nagtapos doon na ginawa nila yung parang seems good unto them. Parang maganda para sa kanila. Pero sa Panginoon. Dahil walang instruction, hindi yun ang instruction ni Lord. Hindi yun, maka, hindi yun maganda sa Panginoon. So yun yung babantayan mo sa buhay mo, sa pamilya, o baka may ginagawa tayo, o gagawin natin yung isang bagay dahil gusto mo lang at parang maganda sa paningin mo. Without God's instructions. Ibig sabihin talaga, napakahalaga nun. Why we need to commit? Bakit ito talaga? Ano mang gagawin mo, ipagkatiwala mo sa Panginoon. Amen? Tama ba ito, Lord? Ayan. We need to ask God's instruction. Very important talaga instruction. Madalas, gumagawa tayo without God's instruction. Kahit mananampalatay. Yun ang nakakalungkot. Of course, as a believers of Jesus Christ, kailangan natin ng instruction sa lahat ng gagawin natin. At nangyayari madalas yun, yung doing our own. Sabi ko nga, babantayan mo yan. Amen? Wag mo hiyaan discouraged ka, frustrated ka. Amen? Kaya dapat alamin mo yung katotohanan. Do not be lose hope. Trust God. Trust also in me. Pairalin mo ang pagtitiwala at pananampalataya. Lumalakas tayo. Amen? Wag mo hiyaan manatili kang mahina kasi doon nangyayari yung doing your own things. Be aware. Yung sinasabi ng Panginoon. Kasi ang, ang, ang nun, frustration, uh, failure, and unsuccessful. Ayun. Hindi naman magtatagumpay. di wasting time. men Buti, baka mamaya ang maging, ang maging result ay mas worse. Di ba? Kaya, ito pong ginawa nila kapatid. They did what they felt like doing and they ended up doing what seems good unto them. Diba? ba? At nangyayari yan sa buhay natin. Amen. Kaya ito po yung sa ito po ay paalala. Ano pa, kapatid? Be aware of doing your own things. What God's instruction and command, he blesses. So we need God's instruction. Kaya pag sinabi nila, kaya pag mananampalataya ka, pinairal mo yung pananampalataya mo, hindi yung kung gustong gusto mo lang. Yun. Hindi pwedeng kung ano yung gusto mong gawin, gagawin mo lang. May instruction pa si Lord, very important pa yan. Kaya yung mga anak na may instruction sa magulang, makikita natin. Hmm. Kahit hindi katalinuhan yung tatay, pag nilatag mo sa tatay, ang gagawin mo sa sabihin, makikita mo. Makikita mo galing ng tatay mo. Hindi dahil sa nakapag-aral o hindi. Wala yan. Mayroon yan magandang instruction. Instruction is very important. Amen? Amen? Ganon din sa ating mga leader. Napakahalaga na. No? Amen? Yung mga leader natin, sa panahon na kayo, mayroon mga... Ayan. Sis, Brad, kasi ganito, ano bang, yun, wag kang mahalaga po yung instruction. Pwede hindi niya rin maintindihan, pwedeng ipanalangin ka, manalangin ka. Let's ask God's instruction. Mahalaga yung instruction mula sa Panginoon. What God's instruct and command, He blesses. Pinagpapala ni Lord yung kung siya, ay nagbigay na instruction, nagbigay siya ng utos, pagpapalain ngayon. Kung walang instruction, walang utos si Lord, walang biyaya yon. Yun ang ibig sabihin nun. Kaya mapapagod ka. Kaya maraming pagod na pagod na kristyano na gumawa without God's instruction. Ginawa yung ba? Gusto niya lang gawin eh. Yan ngayon ng panahon natin, pag gusto-gusto lang eh. Pag naramdaman, yun. Mangingis na ako, aming Pedro. Sama kami. Hindi instruction ni Lord John, Kaya umuwi, failure at unsuccessful. E eh, discouraged sila noon. Frustrated. nanghina, Lalong nanghina. <coughs> Buti, dumating si Jesus. Kaya alam na natin story. Pero buti, dumating si Jesus. Nakita natin kung ano nangyari doon. Amen? Sabi diyan, be aware of doing your own thing, kapatid. When we do our own things, outside of what the Lord has told us to do, we will not enjoy success in the long term. Ano ibig sabihin niyang kapatid? Kapag uh, when we do our own thing, kapag ginawa mo 'yung gusto mo. Gusto mo lang, may, walang instruction ng Panginoon, outside of what the Lord has told us. Ang Bible ay nagtuturo ng instruction nagtuturo ang salita ng Diyos. Amen? The Word of God will tell us every Sunday, mga fellowship, narinig natin ang Bible po mismo. Amen? At ang Diyos ay nagbibigay ng instruction sa atin. Amen? Kapag yan ay hindi nakabasis sa instruction ng Panginoon, when we do our own things, ginawa mo natin yung bagay na gusto lang natin, outside of what the Lord has told us, ano sabi diyan kapatid? Ito resulta, we will not enjoy success in the long term. Hindi mo mararanasan o hindi mo mai-enjoy yung pangmatagalang Success. Ano ibig sabihin? Ang success madalas na naranasan, sandali lang, tapos na. Ito na. Si Lord, ang gusto niyang success, pang matagalan. Pag may instruction, pang ang ang ano noon, ang, ang, ang ang success na mayroon doon. Kaya pwede kang magtagumpay pero 'yan maiksi lang 'yan, sandali lang 'yan. Hindi 'yan maglalasting, hindi 'yan tatagal tandaan po natin yan. Be aware of doing your own things. Pag ginagawa mo lang yan, without God's presence, without God's instruction, we will not enjoy success in the long term. Along the way, pwedeng magkaroon ng problema. Ang ganda nung una, pero bigo, parang nadalas. The wicked may grow. Those who do wrong may prosper. Yet, they will totally destroy. Yun pala kababagsakan. Hindi mo ma-enjoy. Be aware. Be careful of doing your own thing. Yun po tinuturo sa atin. Napakaganda ng tinuturo sa dalawang story na ito. Talagang isa lang kinabagsakan. Failure and unsuccessful. Lalo silang pinanghinaan. Lalo silang na-frustrate. Lalo silang na-discourage. Kasi gumawa sila ng mga bagay na para sa gusto lang nila. And it is true. Amen. Minsan, na, nadadaanan na natin yan. Hindi lang natin masyado. Pero ngayon, today, ito po, marirealize natin. Ah, oh, kaya pala ganun. But praise God. Yung maganda ngayon kasi tinuturuan tayo ni Lord doon sa mga dapat nating gawin. Wag na wag tayong matin. Be aware of doing your own things. Pwede eh, ka naman malaya tayo. Hindi tayo, we are not robot. Hindi tayo robot. Magagawa mo kung ano. Si 28, na may instruction niya ng Panginoon. Si 28, nakabase yan sa mga gusto ng Panginoon. If not, we will not enjoy success in the long term. Eh, parang tinuturuan tayo, do not be deceived. Ang Diablo, sige na, diretso ka lang. Ang Diablo, ayaw niyang magtagumpay tayo ng matagalan. Gusto niya, kunting tagumpay. Hanggang sa masayang ang buhay. Yun ang ginagawa ng Diablo. Eh. Diba? Kaya matuto tayo dito, be aware of doing your own things. Ano pa kapatid? Be aware of doing your own things, kapatid. Be careful of doing your own. This is why it is so important for us. Ayan. Dahil sa mga nangyari na yan, this is why, sa story na ito, nakita natin, this is why it is so important for us, as His children, to hear His voice. Ayan. Kaya pag tumatawag tayo, nananalangin, ikinukumit mo sa Panginoon yung mga gagawin mo, you will hear the voice. God will instruct, God will guide us and obey. Kung ano yung sinabi niya, if you hear His voice, obey. Because it is a key, ito yung susi to the supernatural success. Yung kamangamanghang success, yun yung. Pag may instruction, narinig mo, tinig ng Panginoon, magsasalita talaga sila, through His word, through your prayer, that is a key to supernatural success that only God can give. So yung supernatural success, yung lasting, yung uh, uh, long term ng, ng, ng success, only God can give. Walang iba. Dapat makita natin. Kaya as a believer, nandun yung confident natin na sa panahon mo ngayon, bilang mananampalataya, magpata, magpakalago, magpakatatag ka. Follow God's instruction. Be aware. Huwag kang gagawa nang walang instruction ng Panginoon. Amen? Antayin mo yon. Let's pray. Let's meditate the word of God so that God can speak to us. Kasi yan ang susi, kapatid, to a supernatural success. Pwede ka mag-success pero hindi siya supernatural. mag end lang ng, alam mo yon. yung parang nanalo ka pero parang talo. <laughs> Maraming ganun eh na, oh, ano nangyari sa'yo? Ikaw nanalo ah. Hindi, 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 hindi lubusan. Hindi siya satisfied. Yun ang nangyayari. You will not be satisfied. We will not be satisfied. Pag wala outside of God's instruction and will, yun ang nangyayari. No? Ulitin ko po, malaya tayong lahat. We are not robot. Pwede mong gawin. But siguraduhin mo lang na dapat may instruction si Lord. Pag wala, op, hingin mo talaga. Kaya ito yung makikita mo, magagamit mo ngayon yung relasyon mo. Lord, mahabag ka naman. Ano ba talagang gagawin ko? Turuan mo ako. Yan. Kasi alam mo na eh, you will be end up, ended up failures and unsuccessful. Eh, somehow, kung ikaw ay discouraged yan, frustrated, mahina ka, lalo ka pang mapuprostrate, lalo ka pang madi-discourage, lalo ka pang manghina. But the key, ayan, it's so important to us, for us as a children of God, to hear His voice, Lord, speak to me. Amen. And obey. Amen. Ngayon lang eh, si Lord nagsasalita sa atin through His word. Tinuturuan ka niya. Pakinggan mo yan, tinig na yan, at sundin mo. Sapagkat yan ang susi ng super kakaiba. Amen? Kamangha-manghang success. Yan ang success. Okay, let's claim. Amen? Si Lord lang, only God can give a supernatural success. Kung inahangad mo yan sa buhay. Amen? Palapakan natin si Lord, kapatid. Hallelujah! Amen? Ano pa po ang be aware, kapatid? When we follow His instruction, it is a guarantee of See? Pag may instruction, sabi, sabi nga eh, madalas ko sabihin dati yon, if we follow God's instruction, it, we will experience breakthrough. Yes. Guarantee for success. yon. Huwag ka mainip dahil alam mo yan, when we follow His instruction, kaya inihingi ang instruction. Hindi pwedeng gawa ng gawa. Ulitin ko, be aware. Maging maingat ka sa paggawa ng gusto mo lang. Kailangan may instruction. Kailangan marinig mo, Lord, anong gagawin? Hingi natin ang instruction sa Panginoon. Kasi yan ang guarantee. When we follow His instruction, that is the guarantee for success. Not only had they received instruction to go fishing, nangisda sila, wala silang instruction ng Panginoon. At sila ay hindi lang walang instruction ng Panginoon nangisda sila, but they went fishing without Jesus. Nangisda sila, hindi nila kasama ang Panginoon Jesus. Kaya, failure and unsuccessful. Lalong nang hina, lalong na prostrate, lalong na na discourage. Yun po mangyayari sa buhay. Kaya hindi mo napansin, parang lalong bumibigat. Yung, gano'n na yun. Kaya ito matuto tayo sa aral na ito. Talagang, Lord, salamat ha. May gagawin ka eh. Meron kang gagawin sa aming buhay eh. Meron kang tinuturo ngayong umaga. Para mag, paano magkakaroon ng totally changes sa buhay, sa business, sa trabaho, sa pamilya, sa ministeryo, sa church. Ano ba yung kailangan? Yan. Kaya ito po ang nangyari sa kanila. Doing their own things. Without receiving instruction. They went fishing without Jesus. Napaka Hindi kristyano yan, di ba? Yung. Pag tinignan mo, kristyano ba yan? Yung. So pag kristyano tayo, minsan nangyayari yan sa kristyano. Nakakalungkot, pero sayang. Discouragement and frustration and weaknesses ang bagsak. Failure and unsuccessful ang mangyayari. Anong ibig sabihin nun? Yun po yung, sabi nga ng Amerika, time is gold. Nasayang yung oras. Pero kung ginawa natin yun at gagawin natin, kasama si Lord. Yun, with instruction. With instruction, receive instruction and uh, kasama si Jesus. Tatandaan natin yun. Kaya pag matuto tayo dyan, very important dyan. Ma maranasan natin yung sinasabi kanina ng supernatural success. Kamangha-manghang tagumpay sa buhay, sa pamilya, sa ministeryo, sa church. Mangyayari yan. Amen? If there is instruction, at kasama natin ang Panginoong Yesus. Ano yung sabihin nun? Lord, speak to me. Guide me. Turuan mo ko. Ano po bang dapat kong gawin? Panginoon, samahan niyo po ako. Yung, kailangan hingin ang pagsama ng Panginoon. Kasi kung gagawin mo yan, hindi mo si Jesus Christ, walang pagsama, palpak yon, Bigo yon, Sayang oras na. Amen? Palapakan natin si Lord, kapatid, sa kanyang tinuturo. Hallelujah! Ano pa po, kapatid? Be aware. Be careful of doing your own. Sabi diyan, it's like being selected to run in an athlete. Alam niyo po yon. Katulad daw ito ng pagpili ng uh, uh, being Napili ka sa takbuhan. Yan. Napili ka sa takbuhan, athletic race. Sabi niya, in the race, we are assigned track in which to run. So, napili ka, o oh, ito ang tatakbuhan mo. Ganito ka, kung ilang dash yan. And sabi diyan, however, if we arrive at the race, in the race and decide that we do not like the curse, hindi natin gusto yung yung race na yon, yung takbuhan na yon, yung uh, uh, track na yon ay binigay sa iyo, yung kung ilang ano yon, uh, ilang meter yon, di ba? Yan, hindi mo nagustuhan. And bring our own paint. Yan, gagawa ka, gusto mo. Yung gusto mo. Ulitin ko po, eh, doing your own things. So dahil hindi mo nagustuhan yung takbuhan mo, nasinalihan mo, bring our own paint and paint brush to paint our own track, gagawa ka ng sarili mo. Ayan po ibig sabihin ng doing your own things. Sabi diyan, we will be disqualified. Ayan po yung nangyayari sa atin. And success will not come unto us. I mean, hindi po, siya bilang Kristiyano, si Lord may instruction. And we are going to uh, success. Yun ang gusto ni Lord sa atin. Pag ginawa mo ang gusto mo on your own, dahil hindi mo nagustuhan, kung, ano yung, hindi mo nagustuhan kung ano yung instruction ng Panginoon or whatever. Gagawa ka, you will be disqualified. At the same time, success will not come to us. Yun po yung binubonga. Kaya pag hindi natin alam salita ng Diyos, hindi, hindi natin makakamit yung talagang tagumpay. Sa buhay, sa pamilya, sa business. Very important po yun. Amen? We need inst God's instruction. We need God's presence. The presence of our Lord Jesus. Lord Jesus, samahan mo ako. Yun po ibig sabihin. Nun. Sabi dyan, we need to run in alignment with His instruction and with His abiding presence. Kaya napakalaga ng instruction at presensya ng Panginoon. Lord, samahan mo ako na yung presensya. Araw-araw yan kapatid, sa ginagawa mo. Samahan mo ako sa ginagawa namin. Lord, gabayan mo kami. Ano bang dapat namin gagawin pag sinabi ni Lord, pakinggan mo yon, sundin mo yon, Because yan ang susi ng supernatural success. Kamangha-mangha. Great success. Kamangha-manghang tagumpay. Yan. Sabi diyan, we need to know that God is on our boat. Yan. As a believers of Jesus Christ. Diba, naalala niyo yung mga mangingisda na, Panginoon, gising-gising, nagtakot sila. Nakalimutan nilang kasama nila si Jesus sa atin bilang mananampalataya si Lord Jesus ko ikaw at ako ay totoong mananampalataya nagahari si Lord sa atin. Huwag mo kalimutan 'yan kasama mo si Lord. Amen. So, isa 'yun sa pinakamahalaga sa buhay. Kasama mo si Lord, kasama mo presensya ng Panginoon sa buhay. Huwag mong kakalimutan that he is in your life as a true believers. We need instruction. Kaya dahil nasa buhay natin yan, si Lord talaga nag instruct All we need to do na, kailangan lang maintindihan natin. Lord, I need your instruction. Itong gagawin namin, itong plano namin. Lord, turuan nyo kami. Ano po bang dapat namin gagawin? At samahan mo kami, Lord. Yung dalawa niyan, very important. God's instruction and God's presence of our Lord Jesus. Samahan tayo, turuan tayo sa lahat ng gagawin. Supernatural success. Kakaibang tagumpay, kapatid. Amen? Ano pa? Sabi diyan, ito po, mayroong isang tao, sabi niya, years ago, we used to sing a song with the following words, I have no power of my own. Wala tayong power. Kaya kung sa ganang atin lang, kaya makita, talagang hindi natin makakamit ang we need God's power. We need God's instruction. We need God's presence. Amen? Para pa nandun yung power dahil sa kapangyarihan ng Panginoon makakamit natin sa anumang ginagawa mo magtatagumpay great success siya Palapakan mo si Lord kapatid without him in our lives tina natin kung wala siya sa ating buhay kapatid nothing is worth walang halaga walang kwenta buhay walang kwenta gagawin mo ginagawa mo kung wala siya sa buhay but with him kung siya na ating buhay ano sabi diyan everything can have meaning merong kabulu may kahulugan, may purpose, may effectiveness, epektibo ang mga gagawin. Talagang magtatagumpay ka. Great success, supernatural success. Amen. Yan po ang uh, mangyayari sa atin. Amen. hindi masasayang. Magkakaroon ng kahulugan, magkakaroon ng magandang layunin dahilan at magkakaroon ng magiging mabisa magiging epektibo yung mga gagawin mo. Yun po yun. If there is instruction, there is God's presence, the power of God is in us. Yan po mangyayari. Kaya marami yun. Ito po ay hindi lang sa buhay. Amen? Sa church, sa business mo, sa pamilya mo, kumusta ang buhay, kumusta ang pamilya, kumusta trabaho, ano buhay. Kung may fellowship tayo sa church, kumusta ang fellowship? Kaya kinakausap ko si Kuya Jaylen natin dito. Nakita mo to? itong kahalagahan. This is how to ano, kausapin mo kung sino ang mga nasasakupan mo. Magagamit yan ni Ate Lay para magkaroon ng kabuluhan. Purpose ang paging epektibo ang bawat department. We need God's instruction, we need God's presence, we need God's power. Sa business, sa mga nagtatrabaho, nagbibusiness, yun. Lord, turuan mo nga ako. Yun ang kaibahan mo sa mga nagtatrabaho. Kung ikaw ay engineer, Lord, turuan mo nga ako anong gagawin ko. Samahan mo nga po ako. Yan, very important 'yan dalawa na yan. So that we will claim in experience supernatural uh success kapatid, amen. So kulang na po yung ating oras, amen. Pero siyempre, hindi na hindi ko na siya po ano, uh, hindi pa rin nakakapunta. Yan po 'yung background pa lang bago tayo tumuloy doon sa amen. So susunod ko na Amen. Mababasa niya naman sa hindi ko alam kung nabasa niya na sa, ano, sa Facebook natin. Live tayo eh. So ang atin pong tema is uh, alam niyo na 'yung tema doon, Amen. The importance of God's presence. 'Yun po yun. At tutuloy natin 'yan. Pag-aaralan. Napaka kaya wag na wag kang mawawala sa Sunday kasi ito tatapusin natin. Very important 'to hindi lang 'yan sa buhay mo. Amen. Siguro po ay 'yan. So dito na lang. Ito na lang po. Ah uh, Let's value God's instruction. Let's value God's uh, presence, kapatid. Huwag kang gagawa, gagalaw ng walang instruction ng Panginoon. Kaya si Moses, sabi ni Moses, Lord, hindi na kami tutuloy. Sabi ni Moses, nandun sila sa wilderness eh. Papunta sila sa, papunta sila sa, sa promised na pinangako ng Panginoon. Yeah? Kaya yun, sinabi ni Moses, kalimutan na yung pangako na yan. Hindi mo kami sasamahan. Kasi sabi ni Lord, sa sa Exodus yung mga anak mo mga yung mga Kristiyano noon stiff neck sakit sa liig ng pang stiff neck kaya sabi ni Lord pasasamahan ko na lang kayo sa mga sa anghel para hindi kayo maano si Moses ay hindi hindi siya pumayag na anghel lang ang makakasama niya ang hinahangad ni Moses presensya ng Lord yan po yung magiging problema ng marami Maraming ngayon na okay lang na kahit walang instruction, kahit wala presensya ni Lord, gagawin. Malaya naman tayo, pero you will be uh, discouraged and frustrated. I mean, you will be failure and unsuccessful. Yun ang ibubunga nun. No? Kaya si Lord tinuturuan niya. Kaya si Moses, kahit anong, hindi siya talaga pumayag hanggang sa nakonbinsya si Lord. Dahil mag maganda relasyon niya, talagang kaibigan siya ng Panginoon, nakipag-usap siya talaga sa Panginoon. Na... No, eh hindi ako papayag lang eh. Kung ang hilang sasama sa amin, dito na lang ako. Dito na kami sa wilderness. Hindi maganda kalagayan nila eh. Wag mo na kami alisin dito kahit hindi maganda to, kung hindi mo na lang din kami sasamahan. Ganon kahalaga ang presensya ng Diyos na inaasam ang presensya ng Panginoon. Inaasam ang instruction ng Panginoon. Kasi tayo gusto natin magtagumpay. Without God's instruction, without God's presence, kawawa buhay mo, kawawa pamilya, kawawa business mo, kawawa ministry mo.